Ibinahagi ng mga na-stranded sa bubungan ng kanilang mga bahay ang kanilang karanasan ng bumaha sa Vigan City dahil pa rin sa bagyo. Makibalita tayo live kay Ivy Hernando. Ivy? Chris, bakas pa rin sa maraming lugar lalo na sa Metro Vigan ang iniwang pinsala ng Bagyong Egay. Sa datos ng PDRRMC, umakyat na sa 5 ang bilang ng mga nasawi at 3 ang sugatan kasunod ng pananalasa ng Bagyong Egay. Pahupa na ang baha sa Barangay Kapangpangan, Vigan City. Nagtulong-tulong ang mga opisyal ng barangay sa pagtanggal sa mga naipong tubig at putik sa kalsada. Ay ma'am, higit minutos lang tumas na agad ng higit 1 metro agad eh. Ang ilang residenteng binaha, walang naisalbang gamit. Panawagan nila sa pamahalaan, tulong pinansyal at tubig upang malinisan ang kanilang mga tahanan. Kay lolo po kada ko amam ken nagitala kaado tigam gami nga nadadael. Dati danom mam nga dati panagdalos ke masapil mi ko mati fire truck nga mang tulong kanyami nga mang sibog. Si Francis halos maiyak pa habang ikinukwento ang sinapit ng pamilya matapos ma-stranded sa bubong ng kanilang bahay ng halos kalahating araw dahil sa taas ng baha. Hindi raw nila inakala ang mabilis na pag-apaw ng tubig kaya hindi agad nakalikas. Danji aminin mo, buteng kadakwan, sangi kadakwan amang. Tunday digitigam gamit mo niya tila lang na isuot mi sulang tiadan ma'am. Marami ring sasakyan ang nasira matapos malubog sa baha. Devastating ma'am talaga. Oo, sasakyan and lahat mga stocks ko, mga papers ko, wala na talaga. Kabilang ang Barangay Kapangpangan sa Eastern Barangays ng Vigan City na itinuturing na low-lying area. Halos 21,000 na pamilya mula sa 275 na barangay sa Ilocos Sur ang apektado sa nagdaang Bagyong Egay. Higit 2,000 pamilya ang nasa evacuation center. Siguro mag-e-end na kami ng search and rescue and going to clearing operations na ngayon. Chris, nagdeklara na ng state of calamity ang provincial government ng Ilocos Sur. Pumalo na sa higit 753 million pesos ang naiwang pinsala sa infrastruktura. Samantala, patuloy ang panawagan ng mga nasalantang residente na makatira na sila ng mga tulong gaya ng pagkain at non-food items. Chris? Maraming salamat, Ivy Hernando.